ang gagawin natin guys, magpapakulo tayong tubig. Yung tubig, lalagyan na natin ng timpla yan na Maggi or any powder na seasoning, tsaka ground pepper. So, hayaan natin siyang kumulo. And pag kumulo na yung tubig, ilagay na natin yung chicken fillet or breast chicken. Ayan, huwag natin siya lutuing mabuti. Yung patitigasan lang ba, konting kulo lang. Kasi hiwain pa natin yan, tsaka natin piprito. So, nakalimutan ko kanina sa mga ingredients yung luya. Kailangan natin luya para maalis yung lansa. So, kumulo na siya. Hanguin natin. So, ayan lang mga kailangan natin. Sibuyas, garlic, pressed parsley, siling labuyo. So, kailangan din natin ng chicken buarat, cheese, cumin, plus yung mga seasoning na chicken, Maggi powder, pepper. Yan. Kailangan din ng butter para pagkinisa mamaya, para mas malinamnam siya. Mas masarap kasi ang butter kaysa sa oil. So, dito natin ihawin. So, slice ko pa yan ng manipis guys. Kasi parang medyo maliliit siya. Masyado kasing mataba yung fillet chicken breast or yung chicken breast. So, need natin siya ikat ng maliliit. So, pahaba muna, tapos square. Yan, ipiprito ko pa yan mamaya para mas crispy siya. Almost done na siya. So, ipiprito na natin para crispy. Yan, buhos ko na lang kasi napaso yung kamay ko.
Iprito lang natin siya guys ng crispy siya. Huwag kang halo ng halo kasi madudurog. So, dapat po marami siyang mantika para medyo lubog sa mantika. Para ka lang din naglilitsyon. So, dito naman sa kasirola na mainit, mag-start na tayo maggisa. So, na-melt na yung butter. Ilagay na natin yung onion. Mas masarap kung mas maraming sibuyas. Yan. Palambutin lang natin siya. Huwag na siyang papulahin ng gusto. So, ilagay natin bawang. So, next natin yung siling labuyo. Para maanghang siya ng konti. Pero depende sa'yo kung ayaw mo na maanghang. Plus yung pressed parsley. Sabay na din natin. So, ihulog na natin yung na-fried natin na chicken. Ayan, i-mix. So, pwede nang isabay yung cheese, guys. Kung may cheese, mas maganda kung mayonnaise. Yung original na mayonnaise, mas masarap. Pang additional garnish. So, lagyan lang ng small amount na cumin plus coriander powder. So, yung pepper, madagdagan natin ng konti. So, yung seasoning, Maggi powder. So, yung mga pansangkap mo, pwede naman ilagay. Plus yung mga additional herbs. Kasi andito tayo sa gitnang Middle East. Kaya mahilig sila sa mga buha-buharat. So, ilagay na natin yung lemon juice or calamansi juice. So, mix. So, nilagyan ko na siya ng konting cheese. Pagka kulang pa, mag-additional pa tayo ng cheese. So, done na siya guys. Ganun lang kasimple. So, huwag pong kalimutang mag-like, subscribe, pakishare na din kung willing ka lang. Thank you for watching.